What's up mga bisaya dyan at mga Batanggenyo dyan. Shoutout sa inyo lahat mga baby loves. Ano ito? Ayun, buntot pala to. Buntot ng butiki. Buntot ng butiki yun. Ay, paste. Hati ang ulang ko. Hoy! Maring Janice Martinez, shoutout sa'yo. Musta na ba kayo dyan? Ano bang balita dyan sa Amerika? Nakakaloka. Hindi pa kasi ako magaling masyado. Ang hirap kasing may COVID. Hindi makagala. Hoy, ano bang ginagawa nyo dyan, Janice? May meeting na naman kayo dyan siguro. Shoutout daw kay sa mag-asawa ni John Rev at ni Ira naglalambingan. O, kayo na naglalambingan. Late ba? Late ba yung ko? Feeling ko kasi late. Yung that. O, shout out sa inyo lahat dyan. Pasok lang kayo, huwag kayong mahiya. Pasok lang kayo. Pasok lang kayo, huwag kayong mahiya.
Siyempre, gano'n talaga. Pag magla-live, kailangan maganda. Pagpasensyahan niyo na ako mga baby loves dahil ako may COVID. Oh, may bisita pala ako. Ano naman sa mo? May COVID ako. Dapat ka nalapit sa akin. Oh, di ba? Ang bilis ng karma. Doon tinatablad niyan. Hi. Hi. Ito pala ang number 1 buraot. Kailan kaya? Maka ano ka sa akin, nakala mo SARS. Baka SARS siya. Ano, maghuhulog ka. Sahod ka naman eh. Hindi. 200 o 150 na lang. Kulang ko sa'yo. Ano, 150 na lang? Sasampalin kita eh. Lunes. Martes, Merkulis, Webes. Webes ngayon, day. Napakadami niyang ini-explain. May pangit yung vlog mo ha. Ang daming chichera. Ang daming ano. Wala ka pakialam. Ikaw ba nagba-vlog? Ako naman eh. So, 150 na lang kulang ko sa'yo. Bakit 150? Magkano ba yan? 350? Bakit? O, kung 150 na lang ang kulang mo, edi 350 na hulog mo. Wait, hindi pa ko tapos. Okay. Diyos ko, Lord. Hindi pa ko tapos. Oh, dali mo na ang explanation mo. Di ba? Lunes, Martes, Merkulis, Webes, 4 na araw. So, magkano yung sa 4 na araw? 200, di ba? Ngayon, maghuhulog ako bukas, Sabado, Linggo, o 150. Sige. Naguhulog pa sa sahod din naman siya. Kahit gusto ko buo. Ay, gusto niya buo. Kasi babayad ko sa Ate Beng ang sulab si papakabit sa kuryente. Ay, nako. Hoy, shoutout sa inyo mong lahat dyan. Mag-ano kayo, mag-comment kayo. Huwag kayong mahiya. Oh, akin ko. Ito pala aking bisita. Bisita. Painom na. Magpainom ka na pala, sahod ka. Ano? Katakawan mo, nag-inom kayo nung nakaraan eh. Saan? Sa inyo. Oy, 2 shot lang, magawa masama ang lasa ni Jacob. Kagabi nga, nag-inom nga din sila, niyakag ako, hindi na lang pa ako sa tibing, hindi talaga pwede. Nino? Sino? Mga ni Rhea, ni Mami Janet, ni Anje, di na lang kung di ako uminom. Gawa ni Jacob, nagpapait. Bagong ano kaya tayo? Bagong release. Ha? Bagong release. Dinalaw niya ako ng isang tagay, hindi ako uminom. Gawa ni Jacob nga, nagpapait pa. Pinaano ko nga kagabi kay Kuya Elmer. Balasubas talaga yung bunganga niya. Pasensyahan yun na. Naka-live talaga ako. Ay! Naka-live. Okay lang, sa YouTube naman, di sila nanonood. Sa YouTube. Kaya din yun ha! Makikita din nila nung sino mga friend mo. Tangi. O, tangi ka din. Buti ka. Buti na mo. Pasalamat ka, may hika ako. Buti nga sa iyo kasi gala ka ng gala. Yun. Gusto gala ng gala, hindi nagpapasama. O bakit? Bakit ka Kahit naman yayain ka, di ka rin sasama, dadahilan mo lagi yung anak mo. Ay, hindi ako pangit, maganda ako. Pangit mo din. Bakit? Pangit mo din. Uwi na nga ako. Hindi po na tayo sa baba. Ha? Hindi tayo sa baba. Minita lang. Saan? Diyan sa playa. Bakit mag-ano? Wala, gagala lang. Tatambay lang. Mahangin. Tara, doon ako mag-LS. Ngayon? Oo nga, kakain ko lang. Hanggang tanghali. Hanggang 12 or 11. Hanggang 12. Hanggang 12 or 11. Sige, tara. Wait lang. Muna ka na sa baba. Ay, tanga ka. Ano ka na lang. Hoy, baka hindi ka, doon. Hayaan mo lang ako mag-isa doon. Baluga ka talaga. Nako, baby loves, hindi pa ako magaling. Hoy, tara, nagyayaya pala si doon sa playa daw. Mag-lipstick lang ako.
May dala daw kasi siya mga tinapay. Si Marie Chris na Ugalda. Pero parang hiya ako lumabas kasi naman nakaano kasi ako, naka-makeup. Oh, nakapatay. Na, hayaan na yan, Isasama ko kayo sa aking paggala. Saan ba yung babaeng yun? Marami daw kasi siyang may patinapay kasi si Mayora. Giveaways. Ay, saan ba daw? Sa kubo ni ng kapitbahay. Ayan po yung yan. Ako yung nag-iilis na gala ng gala. Ilis nakastambay lang. Di para naman makita yun yung may COVID. Dito tayo sa naku, nakakahiya naman pala. May tao pala doon. Ay, ayoko doon. Balik. Doon tayo sa katabing dagat para fresh ang hangin. Kung nakita niyo ako ng personal mga loves na ko. Ano ako, muntanga. Ay, nako, may PS wala pa akong COVID Negative po ako. May lang po talaga ako. Hika. Dahil nung pumunta kami sa Twin Island, yun. Yan, makikistambay tayo dito sa ay, wala palang hagdan. Paano naman ako aakyat dito? Tinanggal pala. Ayan, nandito tayo ngayon sa GRBS. Apaka apakainit din Ang putragis na babae yun, abay hindi pa nabalik.
What's up? What's up? What's up? Hoy! Asa na ba to si Janice? Ba't di nagko-comment? Janice! Ay nako, mainit. Feeling ko lali akong hihikain dito. Bakit nakahiga ka pa? Tanghali na. Mag-aano kayo dyan? Ano meron? Hindi ko talaga. Oy, pa-share naman ako. Hindi ko ma-share. Tinatamad tumayo. Tambay lang nako, dako jay. Tumalon-talon ka. O di kaya ano, mag-tumbling. Tumbling ka. Ay, sino ba ito? Hoy! Ano, saan ka dyan? Sa taas?
Ado. Sandali nga. Baka sumakit yung ulo ko. Ang init dito, hindi ko kaya. Ha? Ang init. Init? Init, mahangin nga. Meet my dog, alas. Alas? Wag mo, sabi ko, Jacob. Pumakinig ka. Hoy, pumasok ka nga sa live ko. Nandito si Janice nakatambay. Ha? Pumasok ka sa live ko. Ako mo. Tapon mo. Benta mo cellphone mo para may load ka. Ikaw na lagi may load. Itong cell. Huh? Dennis, nakaano sa'yo? Ano daw? Ano sinasabi mo? Hindi kita naintindihan. Saka dito, dali, Jacob, dali. May tinapay ako, hindi. Dali, hindi. Punta ka dito, dali. Madaganan ka dyan. Hindi ka pa raw kasi naliligo. Sino? Kukuyog, dalawa sila. Isang saka isang. Yan. 1 million views in the house. Shoutout po sa inyo lahat. Salamat po sa suporta. Ay, kapagpasensyahan nyo na ako. May ano kasi talaga ako. Ano kasi naglalay dyan? May ano? Kami COVID dyan. Ay, COVID. Wala akong COVID. Hika, meron. Ay, baka isipin nyo may COVID ako. Wala akong COVID. Kaya nga hindi ako naglalalapit sa mga tao. Baka isipin nila may COVID ako. Naman, layo ng ano, ng distance. Ang layo ng distance niya sa akin. Saan na ba? Hindi ko makita kasi. Uy, lalaki. Ang layo ng distance niya talaga sa akin kasi iniisip niya kasi may COVID ako eh. Kaya ganyan nakakasakit talaga ng damdamin yan. Ramdam mo. Oo, dinadagdag ko talaga yun. Tignan mo, at talagang ano, at talagang may baon pa sila. Ha? Hoy, ano yan? Ano yan? Ganun mo, taas mo. Juice. May baon talaga. Baka magutom ang anak ko. Takot na takot. Kaya alam mo, nakaka-hurt talaga kasi ang layo ng ano, saan na ba yun? Ang layo ng ano, talagang social distancing. Social distancing, mami, tatabitin niya. Naku nga! Bibilabs pa shot daw sa anak ni Ika, nandyan sa aplaya. Huwag daw magbabad, gawa may hinako. May hika. Yung sinasabi, may hika. Laking babae, may hika. Hoy! Huwag mo daw, sabi, huwag mo daw ipababad si Teya, may hika daw. 'Di, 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 'di,
Kamo wala kang, hindi ka makakapaligo, kamo maliit ka magtubig. Kaya nga, lit ng tubig, ang kate. Ang laki ng kate. Ang daming, takot na takot si Kabisog magutom. Ang dami niyang baong tinapay. Ang dami niyang dala. May juice, may tinapay, saan ka pa? Tapos hindi man lang mamigay. Kasi, akala kasi may ako, porket ganito. May COVID. Tingnan mo naman. May dalang tinapay, juice. Hindi man lang mag-alok. Diyos mio, garapones. Ba't kasi Tama na. yung... Hindi yan atay. May ka tinapay. Nahiya siya kaya inilok niya ako. Pero ayoko na kasi masama na loob ko. Nademonyo ka. Ah! Pero ang init dito, sa totoo lang. Ang init ng hulab. Feeling ko lalo akong hihikain dito. Hey, what's up? Shout out sa'yo, Greg Villagracia. Shout out po sa'yo. Baka kasi mawala na naman yung mawala na naman ikaw. Mm. Kumaroy ka. Kaninong pahangin yan? Kaninong pahangin yan? Andito po ako ngayon sa... Wait lang. Guys. Meron kasi ako, hika, asthma. Pero wala po akong COVID Hindi po ito COVID. Andito po ako sa Balaytigi, Nasugbu, Batangas. Salamat sa patamsak mo, Greg Villagracia.
Hoy, akit na ako. Hindi ako, ang init dito. Lalo akong inaano. Bye. Lalo akong, sobrang init. Lalo akong hinihit. Nakakahinga lalong umakyat. Hello, shoutout sa inyo lahat. Salamat po sa suporta. Hoy, Janice. Buhay ka pa ba dyan? Ha? Malapit ba kayo kanya? Yes po. Opo. Ha? Grabe. Wait lang po. Ayan. Umuwi na ako kasi sobrang init doon. Lalo kong inihika. Sa kabilang lang po sila, sa kabilang ba to? Bayo. Sina fisherman na foreman. Medyo yata. Siguro medyo rin po, marami-rami na din. Saan po ba ang location nyo? Garig Villagracia. Hindi talaga. Parang nabigla yata ako dun.
Oo nga po. Buti naman, dikit niya na. Dito ako sa Makabete, tapos di ako vlogger. Ah! Di ka po vlogger. Ano ka po? Supporter? Ano po, nakakapunta na po kayo dito sa Balay-Tige? Makainit talaga. Das Makabite. Parang gusto ko pang kahanan. Opo, mabait po yun si Fisherman na foreman. Pumupunta po kami minsan doon sa kanila. Wait lang po. Hanap kasi ako eh. Minsan dito. Pag wala na pong pandemic. Oo nga po. Pero taga saan po talaga kayo? Taga Cavite po talaga kayo? First time ko nga lang po ngayon mag-live dito. Hindi pa po kasi talaga ako marunong. Tapos hindi ko pa alam kung paano maglagay ng mga Oo nga eh. First time ko lang kasi ngayon, tapos hindi pa ako marunong talaga. Tapos di ko alam paano pa i-share. Nangangapa pa ako sa dilim. Nangangapa sa dilim. Siguro mamaya mga 12, marami na rin yan. May mga papasok na rin.
Sa Rojas City, Capiz, probinsya ako host. Pero dito ako sa Dasmana nakatira. Paturo ka. Oo nga eh. Mga busy pa kasi sila ngayon. Lagi din ako nasa LS niya. Tapos yun nga, ito, nag-aaral na kung paano. Tuwing gabi kasi nag-LS si baklang mabait. Tapos ilalive ko lang siya ng mga 12 or 12:30. Para shout out to the one in the house. Oo nga eh. Ganun lang talaga pag mga first time. Siyempre una-una pa lang. So nangangapa pa. Oo nga yung taga Bukana, halos lahat sila no. Tsaka ang din kasi nila doon, talaga sila, yung todo support talaga sa isa't isa. Ay, wag mong kuhanin ang dulo. JM, wag mong tanggalin yung dulo. Sabagay lahat naman nagsisimula talaga sa Lahat na nagsisimula talaga sa umpisa ay ganito, katulad ko. Pero hindi lang siguro lahat. But mostly talaga 'di ba? Yung
Nangangapa pa. Pero ako kasi ano talaga, kaya hindi ko pa talaga ano, ang dami ko pang tanong. Dami ko pa tinatanong, hala, paano ba 'to, gano'n. Tas hindi ko pa rin talaga alam kung hindi pa ako gano'n ka-ano mag-ano, kung anong, mga dapat anuhin, gamitin na apps para sa pag-i-edit ng ano, ng vlog, gano'n. Siyempre talagang as in ano pa lang. Pero ano, happy naman ako kasi ano, meron ng iilan na ano, sumusuporta. Kahit medyo aanga-anga pa. Aanga-anga. Yung alam mo yung aanga-anga lang. Kapalan talaga ito ng face. Kapalan ito ng face. At least kahit papaano 'di ba merong ano, merong nagtiyatiyaga mag-view. Katulad niyong mga nandiyan, naka-ano, naka-view. Ay naman, siyempre naman. Inumpisahan na, eh, siyempre yun talaga kailangan na talagang abutin yung goal. Kumbaga, hindi mo 'to pa parang parang sa'kin lang, hindi ko 'to papasukin kung alam ko na susukuan ko, yung gano'n. Talagang ipu-push, todo push lang talaga. Oo. Tsaka ano, sobrang dami na rin kasi nilang ano do'n sa Bukana. Sobrang dami na ng ano do'n, ng vlogger. Dito sa ano, sa Balaytigi, hindi pa gano'n ka-ano, iilan pa lang yung mga vlogger dito. Kumbaga, eh, siguro mabibilang mo pa sa ano. Oo, kasi ano talaga, talagang sinusuport talaga kasi nila. Tsaka parang ang laki ng kaibahan. Hindi, I mean, hindi naman ano, hindi ko naman inaano. Parang ang laki talaga ng kaibahan talaga din sa Bukana. Kasi parang yung mga neighbors nila nagtutulungan, gano'n. Yung parang, oy, si ano, ganito, ganito, support natin, di ba? Siyempre, example, isang barangay, ilang bahay, di ba? So, siyempre, bawat bahay may isang cellphone yan. So, parang kapag yung isang neighbors nila, oy, ano, si ano, ano, support natin. O, parang nandun na sila lahat nakasuporta. So, parang ganun yun sa Bukana. Yung parang, sinusuportahan talaga nila yung isa't isa. Si ano nga eh, wala pang ano yun ha, wala pang si Carpenter ba yun sa Bukana? Wala pa siyang ano, wala pa siyang cellphone, na-monetize na siya.
And inaano niya. Tapos super ang ano lang. Sikap. Sariling sikap mo talaga na wala ka. Ayan, okay na ba? Okay na, guys. Wait lang. Wait lang po ah. Okay na.
Okay na po ba? Okay na? Okay na. Wala pa po ba? Bakit wala? Ay, salamat meron na. Bakit nawala kaya? As in, okay na talaga. Naririnig nyo na ako. So, ibig sabihin kayo na ba ako salita ng salita, hindi nyo naririnig? Hindi, feeling ko narinig ako kanina ni Greg Villagracia. Okay na pala. Ano? GB. GB Barcelo. Paano ba, kunyari, lagyan kita ng jacket, ganon. Saan pipindutin? Ungo pa kasi ako. Isa pa akong hunghang. Kanina pa kaya ako dito. Si Perlas TV. Pumasok siya dito kanina. Super nakakahiya. Kasi ang ginawa ko kasi, napindot ko yung put user in timeout. Tapos, na-block tuloy siya. Hindi na siya makapag-comment. Na-block siya. Tapos umalis siya. Nakakahiya ang ginagawa ko. Hindi ko kasi alam kung paano ito. Bigla lang ako nawala. Okay. I-remind nyo na lang sa akin, nyo sa akin pag nawala ako, mag-comment lang kayo. Hoy, mga punditin mo dyan sa my name namin. May tatlong tuldok dyan. Pindutin mo. Okay. Ayaw. Ayun nga. May nakalagay put user in timeout. Oh. Hmm? Wala, ayaw talaga. Ano ba yon? May nakalagay kasi dito dalawa. Yung tuldok. Yung put user in timeout tsaka block user. Hindi naman block yun kasi parang ginawa ko yung kay Perlas TV kanina ang nangyari sa kanya na-block siya, hindi na siya makapag-comment. Dapat wait lang. Walang naka
Okay lang yan, Greg Villagracia. Salamat nandiyan ka pa rin nakatambay. Ano mo, nawala ka. Kasi nahanap ko yung ad moderator, di ko makita. Takot ko talaga. Hinahanap ko kasi yung ad moderator, hindi ko nakita. Yun, na ano ako, nawala. Ad moderator, where are you? Hindi ko makita talaga. View on YouTube lang nakalagay. I'm here lang. Nahanap ko lang siya. Hinahanap ko lang yung ano, yung... Kailangan siguro meron akong ano. Wala akong gamit, isa lang. Ay, oo nga, kailangan. Hindi na ako makapagbigay pala ng ano. Kailangan pala no, may isa akong cellphone. Oo nga eh. Kaso kasi iisa lang yung phone ko. Kaya hindi talaga ako makapag ganun, yung magbigay ng mga jacket, ganun. Iisa lang kasi, isang ano lang to. May nakalagay lang dito view. Kaso pag nag-view ako, mawawala ako. Pero yung iba, pinipindot lang nila eh. Pinipindot lang nila ganun. Pin lang nakalagay dito eh. Okay, sige. Salamat sa'yo sa time mo. Kambal ni JV Barcelo. Pasensya ka na, di pa kita maano eh. Kasi, di pa ako Hindi kita malagyan ng jacket. Oo nga eh, kailangan yata talaga. Next time. Ayan sa amin, oh.
Ay, salamat sa Greg Villagracia sa pagtambay mo dito. Very, very supportive ka talaga. Stay home, stay. Oo nga eh. Wala kang work. Buti wala kang work, no? Pag may work ka din ako, hindi ka rin makatambay. Oo, meron. Pero ilan pa lang yun. Actually, ina-uploadan ko na yun dati ng ng mga ibang mga videos na lang, yung mga ako ano-ano lang. Tapos nitong huli lang ako nag-upload ng mga yung video na yung sa akin na talaga. Tahimik. Maingay lang mga kapitbahay. Maingay. Tahimik dito. Fresh ang hangin. Yung iba lang talaga maingay kapitbahay. Na pag galit, ay nako. Sa... Ano palang trabaho mo? Ano? Anong work mo? Greg Villagracia. Kailangan ko ng sa... Dati akong cook sa restaurant. Saang restaurant?
Saang restaurant yun? Sa kulang ako